one viewers agad tayo. Grabe. Paano Ayan. magkakaroon gabit? Ano gab? Base hindi ka makasusag kon. Rotate device. Ayan. Good PM mga kaspero. Nakadali tayo ng Wahoo. Estimated ko nasa 22 o 22 23 kilos. Yan. Laki oh. Yan. Yan yung first na. Yan. Shout out sa 3 viewers. Yan. Hindi lang naman yan yung huli namin. May kasama ding dalawang green job fish. Yan. Meron ding octopus. Pugita. Ayan. First Wahoo. Ayan. Sir Beno, thank you po. Shoutout sa inyo dyan. Live Spear TV. Ayan. Si Jomar. Ayan. Oo, naswertihan. Nahuli natin. Ayan. Laking Wahoo. Dalawa sana yan. Sayang yung isa nakawala. Dalawa yun eh. Ayan. Ang laking Wahoo. Sige, nagkawin. Yan si Medyo Bert Con. Sige, pwede rin kawa. Singsun Junjun. Yan, shout out. Idol. Shout out sa inyo dyan. Sarap niyan naman idol kay Bonnie Pao. Alvin James, shout out sa iyo bro. Your Misko TV, dito lang po sa Maydin Iwid. Sa unahan ng City Mall, papasok sa harap ng Bisan Hardware po. Alvin James, shout